Maagang morning mga guys! Ito na naman, umaga na naman, magpiprepare tayo ng lunch para sa ating lunchbox for today. Ito, nag-marinate na ako ng ating chicken kebab. At syempre, icha-char-char-char natin dahil wala tayong ihaw-ihaw, icha-char-char natin sa grill pan. Minarinate ko nga pala ito ng konting tomato paste, coriander powder, paprika powder, cumin powder, chili powder, garlic powder, onion powder, yogurt, and salt and pepper. Ito na yung ating chicken na char-char-char na pero hindi pa yan luto sa loob. Kaya tatakpan ko ng foil para medyo maluto-luto. At dahil wala akong whole corn, meron naman akong corn kernel. Kaya corn kernel na lang ating gagamitin para sa ating grilled corn salad. Pwede na yan. Mas matamis-tamis pa. Huwag natin i-overcook ang ating chicken kebab. Yan. Kung hindi, magda-dry siya. Luto na to. Yan, i-char-char-char lang natin ating corn para grilled corn na masabi. Kaya huwag kayong char-char-char. Puro char-char-char tayo. At ito naman ang aking feta cheese na binabad ko sa fresh milk para hindi siya masyadong maalat na itatapin ko mamaya sa aking corn salad. At ito naman ang ating ingredients sa ating salad, green salad. Ito yung ating romaine lettuce. Ayan na ang ating corn, grilled corn. Meron akong cucumber, yellow bell pepper, cherry tomato, coriander, spring onion, and sibuyas. And then, imimix-mix lang natin lahat. Pagtapos natin na mix-mix, ilalagay natin sa ating Tupperware. At ilalagay na natin ating feta cheese topping. Ganun lang kasimple ang ating salad. Yan na ang ating salad. At siyang ating chicken kebab. At para naman pala sa ating sauce ng ating kebab, meron akong Greek yogurt. Nilagyan ko ng dill, parsley, minced garlic, konting chili flakes, at saka konting cumin. Siyempre, dapat may salt and pepper. And for our salad dressing, gumawa naman ako ng vinaigrette, which is balsamic vinegar, Dijon mustard, extra virgin olive oil, oregano, minced garlic, salt and pepper. Nagyan ko rin ng konting honey. Mas maganda kung iminimix nyo sa isang maliit na bottle ang mga salad dressing. Kasi yung emulsification ng salad is maganda. At eto na nga guys, ang ating baon for today. Chicken kebab and our corn grill salad. Abangan ang ating next baon for tomorrow!